Supplemental Budget Ordinance Number 4. Ah, ito mahalaga. Ito yung naalala nyo yung inutang ko. Ah, yan ha. Noong nakaraang linggo, nalaman nyo yung inutang ko. Oh. In between those, alam nyo na ngayon. Ngayon hapon na to. Saan to todasin? Ay, mahalaga yun. Inutang yun eh. Saan yan nagagastusin? O, ito na. Naatado na. Para alam nyo, ano bang asahan ko dyan sa loko-lokong bata na yan? Ano ba? Saan ba tutungo yan? Oh, ayan. Ito po, mga kababayan. Ito importante. Kasi kaka-approve lang to. Yung 5 billion lang ang utang. Inutang natin. Oh, eh, may sumobra tayong income. Kasi nalagpas lagi sa target goal eh. Oh. 579 yun. Oh. Ito po. Prepared Supplemental Budget Number 4. 5,579,640,004. Ito na po ha. At bagay na sa screen nyo naman eh. Kaya lang medyo maliit eh. Oh, ayan ha. Para at least eh, masabi ko rin. Oh. 1. Redevelopment of Manila Zoo. Hospital ng Maynila. The new hospital. New, ha? New. It's going to be at least 10-story, fully air-conditioned, upscale hospital ng Maynila. Ito yung tipong nasa huling sandali ka na. Glass ang makikita mo. Makikita mo yung dagat ng Manila Bay. May sun rays habang kinukuha ka na ni Lord. Joke lang po. Pero tatawa ko lang kayo. Kanina po ako nagsasalita. But I want you to have the best at the very least, at the last breath. Kahit man lang sa huling sandali na ikay mahirap, kinalinga ka ng pamalang lungsod na binigyan ka ng pasilidad na pangkalusugan ng top of the line. You deserve better. Hindi ka kailangan pag mahirap, hindi kailangan pag public hospital, ay mukhang public hospital. The goal is, kailangan maging Makati Med ang itsura niya. Yan ang goal. Yan ang dream. Yan ang pwedeng pagkopyahan. Maganda ba St. Luke's BGC? Super ganda. Maganda ba Asian Hospital? Super ganda. Maganda ba Makati Medical Center? Super ganda. Pwede bang kopyahin? Posible. Ha? Okay. Hospital ng Maynila. It's a 10-story. With parking space. Of course. Parking building. Sa mga kababayan kong walang bahay. Mga sindero. Kami, sindero kami nung araw eh. Birimi may lupain kami. Wala kaming buwis. Di sindero kami. Nakita na nanay ko, bakanting lote. Nagtanim ng talbus ng kamote. Tapos magtanim. Naggawa ng bakod. Yung bakod nilagyan ng dingding. Yung dingding nilagyan ng bubong. Yung bubong nilagyan ng pintuan. Talbos ng kamote tinanim. Bahay ang tumubo. Ganyan noong buhay squatter. I know it very well. Kaya gusto ko lang ipakita sa inyo yung pagmamahal ko sa mahirap. Hindi ako para sa mahirap. Mahal ko ang mahirap. Yes. You will see it. How I love you. How I care for you. I'll show you anong ibig sabihin ng pagmamahal sa mahirap. Papakita ko sa inyo. Hindi yan nakukuha sa salita-salita.
I'll show it to you with our hospitals. And this is what you call Tondominium. Oh, bakit? Tondominium 1, Tondominium 2, Tondominium 3. Binondominium 1, Binondominium 2, Binondominium 3. Why? Why not? Diba? Hindi mo, dati squatter ka lang. Bigla ka naka-elevator pa. Why not? Why not? If I may borrow, what Magsaysay said. Diba? Those who have less in life must have more in law. I don't know kung tama yung English ko. Sorry. Pero parang ganun na rin yung sinabi ni Magsaysay. Inabot niyo yun, you know, si Magsaysay. Totoo naman, di ba? He is really the people of the masses. He's the real one. Would you believe? Yung panahon niya, talagang mahal niya ang mahihira. We wanted to show the real love for the less fortunate. Kaya hindi ba ang binibiro niya? Kahit man lang mahirap ka, birihin mo, nasa air-conditioned kwarto ka, glass, nakikita mo dagat, ayan na, sinusundo ka na. Doon man lang mapil mo na mahal ako ng gobyerno. Ayan o, dyan mapupunta yan. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Ano lang ako talaga kasi, you know how it feels? Yung galing ka sa eskwelahan o galing ka sa trabaho, hindi ka na kasi siguro kung yung bahay mo nandun pa pagbalik mo dahil yung lupa hindi sa'yo. Every day. Consciously and subconsciously, nasa isipan yun ng mga informal settlers. Araw-araw ng buhay nila. Kasi yun kami. Walang katiyakan. Walang kapanatagan. Dahil yung lupa, hindi amin. Kaya kanina, si Attorney Michelle, yung isang staff ni Attorney Moreno, I told her, you know, Michelle, I'm just sharing you a conversation with the lawyer because we were discussing about prioritization in the city legal office. You know, Michelle, a lot of politicians or people would say that para sila sa mayor. And I would claim that, you know, I want you to prioritize expropriation proceedings. This is very close to my heart. And I'm going to tell you the proof of it. All you have to do is to check on the records when I was a counselor then. Nung kunsel pa ako, checkin mo kung ano mga batas ang ipinasa ko sa konseyo ng Maynila. Puro expropriation. Ito, eh sabi ko sa kanya kanina, bigyan nyo ng pahalaga yan. Sila'y magkaroon ng sariling kanila. Dahil sinabi sa akin ng nanay ko, aso nga, naghahanap ng masisilungan kapag umuulan. Tao pa kaya. Kaya very close to my heart. Kasi we just signed an offer to buy. And there was a text. Ito ha, I don't know if you're watching. I don't know. Those people from Balik-Balik, Sampaloc area, Santa Mesa area. I saw a message. Sabi ko sa inyo, nagbabasa ako ng message. Chamba-chamba lang talaga pag na-chamba ang gete. You are asking me to sign an offer to buy. That was before Christmas. Whether you're watching or not, just so you know, I signed it. An offer to buy. Dun man lang, mapatunayan ko sa inyo. May gobyerno pa rin. At may gobyerno na ang lungsod ng Maynila. Ayan na, napag-uusapan lang natin kasi malaking pera yan.
At mapapansin ninyo, sa laki ng pera na yan, dyan nyo makikita yung sentimento ng leader. Saan nga ba niya inilaan? Ayan. Hindi po pwede ikubli yan kasi batas na po yan eh. O, naipasa na po yung ordinansa na yan. Maraming salamat kay Vice Mayor Hany Lacuna at saka mga konsyal na natili sila hanggang I think alas 4 ng hapon discussing that Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium, Hospital ng Maynila, Manila Zoo, and so on and so forth, pati yung ating mga health centers. Yun lang, na-share ko lang sa inyo, nabigyan ko lang ng diin para at least alam nyo lang na saan tutungo yung bagay na kinuha natin. Sa government bank. Ibig sabihin, isang tao, kumuha sa kabilang bulsa, inilipat lang sa kabilang bulsa para lang magka-idea kayo. Maraming salamat, DBP. Development Bank of the Philippines. So, katatapos lang guys ng detalyadong report ni Yorme ISKO about sa bawat departamento po ng Maynila, about sa mga ordinansang pinasa, about sa lahat po ng improvements sa kanyang administrasyon kumpara po dun sa huling administrasyon. So, nakakatuwa po and ang dami po mga developments. Pero inuna ko po itong i-report sa inyo yung sa Tondominium dahil dyan po talaga kitang-kita po yung emosyon ni Yorme. Pag pinag-uusapan na po yung pong mga kapwa niya squatter dyan po sa Tondo, talagang maluha-luha po at ramdam nyo yung pagiging emosyonal niya sa kanyang mga salita. And gusto po niya ipakita talaga kung paano po ba ang ibig sabihin ng magmahal talaga sa mahirap. Kita nyo naman po, I think kita naman yung authenticity, yung kanyang pagiging totoo dun sa kanyang mga sinasabi na dinanas po niya, yung hirap na dinanas niya, ayaw na po niya ipadanas sa mga susunod po na nakatira dyan po sa Tondo. So, nakaka-touch po talaga yung parte na yan, yung kanyang capital report. So, ang haba po, ang dami po niyang sinabi, isa-isayin po natin yan, inuna lang po natin ito. Announcement po sa 5 bilyon na inutang ng gobyerno, Hospital ng Maynila, Manila Zoo, Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium. So, yun po yung mga main nagagastusan po nito. Inaayos po yan ng konseho and malapit na po simulan. Pagpasok po ng pagdating po ng pera, sisimulan na po yan, gagawin na po yan. Hopefully po matapos po kaagad in the coming few years. Matapos na po yan kaagad yung mga pinaplano ni Yorme ISKO. So yun guys, that's the first report pa lang po dito sa annual year ender comparing old and new administration. Join me po, we'll be producing more videos. Thank you very much guys, Pilipinas. God first. Bye bye guys.